Hey guys, and welcome back to my channel. So karon himuha na to tutorial ang kanta ni Jacqueline Chang pero Atik ra. So kani nga kanta daghan ni siya ipit nga chords or bar chords. So para mas dali ang atong pagtukaran ng kantahan mo gamit ta og kapo at ibutang sa 3rd fret. Then, narito sa intro. So, sa intro, ang chords nga gigamit, kung hanatay kapo, gamit ta og D. Sunod, G. Then, magamit ta og A sustained. Balik sa D. Then, G. Then, C. So, now ninyo i-pluck ang kaning D nga bass. Then, open nga E. Then, 2nd fret sa E. Then, open. Then, 2nd fret sa E. So, ang kanirang tudlo yung gamiton, then kinapon sa 2nd fret sa E. Then, sunod ani is, kinilagay mo 2nd fret sa chord na G, before mag G. Second fret, ali. Then G. Sa G, punduran ni siya, 2nd fret sa G nga string, then 3rd fret sa E na string. Then open sa B, then balik sa G nga string, 2nd fret, then open, balik. Again. After ani musod na ang A sustained. So, pwede rin kaninduhan yung gamiton. Or kanirang usa. Bali. Bass nga A. Bali, maraming gamitin niya sa A sustained na chords. Then after an is D. Balik sa katong ganiya. Then mo-pluck ka diri sa 5th fret. Pasod sa G. Then G ninyo yung nagpurma. Yan ang sa mo C. So, balik to slow mo. So, ito ang intro. So, pwede po rin ninyo kaskason. Ngayon lang. So, itong chords nga gigamit yun nga itong D, G, A sustained, D, G, C. Then, arito sa verse. So, sa verse, tulo ka chords nga gigamit, D, then B minor, G. So, ang G pwede rin yan, pwede rin po duging yan. Huwag na po mag-ipit, pwede rin po ito. So, back to sa intro of verse.
refrain. So sa refrain, ang first na chord kay F sharp minor. Then E minor. Then B minor. Then G. Then C. A. Then, mauni sa chorus. So, backers intro. D. G. Then, B minor. A. A. G. Then sud sa second verse. So rito sa bridge. Then B flat major 7. A. So after sa bridge is mabalik ka sa intro ng chords D, then G, A sustained D, then G. Then after sa G pasod sa change keys P ka. Then sa mo E. Bali sa last part, ang chords na gagamit kay E, then A, C sharp minor, o A. So, buhato ni kaduha. So, mao ang kanta nga Pero Atik Ra by Jacqueline Chang. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, thank you for watching and see you next time.